Yahay nagdiskarte ba? Prepare na sila ang mga hinigiban. Dito na. Wala ni dala ni mo isa tulo. Palit-palit, bugsibot oy. Pating lamig sudan no. Kumahaw. Mushroom. Basta lagi ka na. Nagsalig nila. Bukag kita ron pa daw. Yaya niya diyan na namoy kahoy niya. Ano? Tumatik ko. Yahay diskarte. Duhagin mo diri ba? Ano ba isa? Mga polo nagharbisan. Ano tito? Masukin mo palit rin doon, si kabalit sibot. Hala. Kamahal na ng sibot. Nagarin mo dire. Mo ko sibot ay. Mga sibot to Pilmiro. Nabali ko sibot. Bale lang, kana wa ginagaang sibot. Bali. Bali. Wali binaw pati na ko nga. Yang manghagit pas speaker. Nadre oh. Nadre oh. Alam, ang ihagit mo sa isang mga ito na pa. Bisaya. Hagit mo sa dito sa one. Kasi nyo hagit mo sa... Balos po. Balos mo dyan. Nagkamalalag ay ang speeder dito sa kwan. Mga kaway PC oh. Way sakit. Mga pila ka dupa na. Tama, pwede rin Centennial Bison. Nagbaoy din mo ha. Kamu ba? Ayaw mo kumarak. Sumbag